Ang lasa niya, Hi everyone, once again, this is Jasper, that's JASPR for jazzyventure vlog, where everything's gonna be alright, more loves, more happiness. And for today's vlog, we're going to try a new experience here at BUHAY Camarines Resort, specifically here at Barangay Araya. Ayan, so we're here as part of our work. Ayan, magkakaroon kami ng field validation sa isang community. And ayun nga, while we're having our validation, ayan, naglalakad-lakad kami. And I saw, and most of the people here are trying something na inilalagay nila sa kanilang mga bibig. So I was curious kung ano ba yun. So I asked nanay kung ano ba yung kinakain nila doon. Ayan, so medyo maingay ang ating mga manok dito kasi we're in a rural area, sa upland area. Inilalagay sila sa kanilang bibig, and I was curious kung ano yon. So yun pala yung tinatawag nila dito na mama. Yan, in Tagalog ay nganga. Ayan nga, yung parang leaves na may tabako and kung ano man nilalagay. Tapos pumupula siya sa inyong bibig habang ninunguya yun. And most of the people here, mapapansin nyo, dura ng dura, ay mga mapupula ang kanilang bibig, yung mga ngipin ay may something na color. So yun, ang result nun. And parang part na siya ng kanilang culture dito, yung daily living nila na kailangan everyday yung nanganganga sila. Ayan, so yun nga, na-curious ako, so I wanna try it. Ayan, hindi naman siya siguro harmful sa health. And ayun, konti lang ito try natin. So, ayan, samahan niyo ako. Okay, so ito naman yung tinatawag na tabako. I don't know if this is clear. Ayan. Ayan, dahon ng buyo. Yung apog. Puti. Color white siya. Yung anong tawag po dito? Bunga. Bunga. Ayan po sila, guys. Ang lasa niya, maanghang. So yun nga guys, we tried it and super hindi ko na kaya. And ayun nga, so if I explain, parang init sa bibig and ayun nga, I don't know kung bakit nasasarapan sila, pero that's part of their culture here. Ang kanina pa ako dura-dura, and tingnan nyo, pula-pula na ng aking lips. Pero it was a good experience. At least I know na hindi na tayo magkakwentuhan kung sino man na nakapag-try na. At least we already tried it. And tingnan nyo yung ngirin ko. Yay! So yun nga, ano ba ang effect daw ng pagnanganga? According to nanay and yung mga tao na napagtanungan ko dito about sa pagmamama, ayan daw, nakakapagpatibay daw ng ngipin, and ayun, nakakawala ng stress, and pag hindi daw sila nakakapagmama ay sumasakat ang kanilang mga ulo or nanghihina sila. So kung sa madaling sabi, para ito ang vitamina nila, pero I don't know pa kung ano ba talaga yung significance, ano ba talaga yung health benefit itong mama. So hindi ko siya na-research. So based lang yun sa mga sabi-sabi dito ng mga tao. And I also asked them if pati yung mga anak nila ay nagmamama. According to nanay, hindi pa naman daw po pwede kasi hindi pa sila nag-aasawa. So yun, so we're walking, is the BUHAY Field Worker. Ayan, ang saya, kahit nakakapagod na. Ayan, I'm Hilda Arnie, ang aming grievance officer, and of course, ang aming guide, si Nana. Ayan, so tinuruan ako ni Nanay magmama. Tara kami sa susunod na aming interview na bahay, kasi nga, tinitingnan namin kung kamusta naman yung damage na nangyari dito. Dahil kahit isoy, oh yeah. Kung magpa-field worker ka, dapat hindi ka maarte. Ayan, kasi syempre ang init-init. Sa'yo nagluto tayo mo kung mag-field worker ka lang. Ayan, mapapagod ka lang kung ang arte-arte mo, di ba? Pero sa amin, dahil mahal namin ng ganito, we will do our job the best that we can.
Di ba? Yan. And of course, ang pinakamaganda sa pagiging field worker naman ay, of course, nakasalamuhan natin yung iba't ibang tao. Ayan, natuto tayo sa iba't ibang cultures, mga traditions nila. Kung ano mga ginagawa nila araw-araw, nakakuha tayo ng mga success stories, yung mga magagandang kwento din tungkol sa kanilang buhay, di ba? Hoy! Actually, ito naman ang paglalakad ay beneficial talaga sa akin. Kasi nga, super taba ko na. So, ito na lang yung exercise ko, di ba? And so, medyo magalaw ang ating vlog for today kasi hindi ko dala yung aking stabilizer and yung aking GoPro. So, this is unexpected. So, naisipan ko lang na i-document yung aming lakad for today because I don't usually document itong mga fieldwork namin. Kasi nga, syempre, focused and nakakapagod talaga maglakad. And of course, may mga part na dapat ay confidential. Pero for today, na-appreciate ko kasi yung place, yung mga new learnings ko, new experiences ko. So, I think it is worth documenting. And we're going to, ayan na bundok. Yes. Nanyon, taas. It's 12 noon already. And sobrang init na. Pero dito ay mahangin at sarap pakinggan ang mga agos ng tubig. And of course, itong ayan, so we're going to prepare for our lunch. It's already 12:30 and mag-lunch pa lang kami pero mag-prepare pa pala. So abuti pa naman ng ilang minuto before kayo makapag-lunch, pero okay lang yun, that's part of our life. Yan, this cooking. This is the final product. Hi! Say hi! Are you excited to eat? Yeah. Sarap nini. And of course, after namin mag-lunch, ayan, it's time for our dessert. Ayan, so kumuha si tatay ng buko. Mag-buko juice kami, mag-BJ. BJ! It's buko juice. Oh, ano na? Kamusta ka dyan, La-Arns? Sila Arns, kamusta ka dyan? Excited na ako. Ay. Kamusta naman ang lasa ng buko juice? Mahamis. Ano pa? Every time na mag-BJ ka, anong lasa? Parehas kang may sugar lang, pero parehas siya. Nilagyan ba yan ng sugar? Mamis na siya natural. Tapos malumol. Ba talaga pag summa cum laude? Ay, magna cum laude? May paano, naturally. Sarap ng BJ. Sarap ulit-ulitin ng BJ. Sarap talaga ng BJ. What are the benefits of BJ? Alam ko lang, nakakatulong siya pag may UTI ka. Pero yung simple UTI lang. Kasi pag... Anong klase ba ng mga UTI? Saruman lang UTI, pero pag hindi... pag hindi pa siya malala, pwede pa siya... Simple pa tawag sa kanya. Pag malala na... Kailangan ng antibiotic. Hindi na siya... Ano tawag na pag malalang UTI? Kolom, hindi pa ka nagkaroon. Guys, maraming salamat kinananis sa pagpapatuloy sa amin for lunch.
And ngayon nga, we're going back to work. And ayun na naman, maglalakad na naman kami at hahanapin namin yung mga taong dapat namin may interview. Gusto niya? Gusto ko yan! Hi everyone! So we're done with our validation here at Barangay Araya. Ayan, so fresh pa din kaming lahat syempre. And ayun nga, nagmamadali kami kasi nahabol namin yung tren. Yung bangka. Sana maabutan namin para makauwi na kami, di ba? Thank you very much, Barangay Araya of BUHAY Camarines Sur. Once again, this is Jasper. That's JSPR for jazzyventure vlog, where everything's gonna be alright. More loves, more happiness. Thank you. This is how you eat after umakyat ng napakataas na bundok. Pansit sa plastic. Yes. And sabi, nakakapagong sobra. Pero, ako naman, sa isang experience.